pala si JCCastro. Sa video na to, pag-uusapan natin kung papaano mag-upgrade ng laptop. Lalo na kung ang laptop mo ay 2 to 3 years ago na nabili. So this time, try mo munang i-maximize yung parts ng computer mo. Ibig sabihin, ipapakita ko sa inyo papaano mag-upgrade na kung saan ikaw mismo ay kaya mong gawin. Panoorin mo to kung papaano. So this time, mag-o-open tayo ng laptop para palitan ang memory at ang hard disk to SSD. Una-una guys, tanggalin muna natin ang battery natin. Okay. Isa-isahin natin tatanggalin ang mga tornilyo. Okay. Itabi mo mabuti yung mga tornilyo. Mahirap kasi pag nawala yan. Ito, tinatanggal to para matanggal yung ibang tornilyo. Okay. Iwasan natin mawala yan kasi importante yan. After natin tanggalin yung battery at mga tornilyo, unahin natin tanggalin to. Okay? Nagawin natin sa tabi. Ito, tatanggalin natin siya. Mag-ingat-ingat na tayo guys. Ito yung tinatawag nating memory o RAM, random access memory. Para bumili siya, simple lang, papalitan natin ng 8 GB na memory. Ito siya. Okay? Paano pinapalitan yan? Yan lang yan guys. And then, okay. So guys, ganun lang siya kasimple. Ngayon, kung ito lang ang budget mo at ayaw mong palitan to, okay lang din naman kahit na ito yung papalitan mo. Itong memory. Pero kung gusto mong i-maximize yung laptop mo, maganda, palitan mo na rin to at itong lumang hard disk at ito yung ipapalit mo. SSD. Okay? Para mas mabilis siyang mag-boot. Hindi gaya ng nakita mo kanina na napakabagal kapag ito ang naka-install sa laptop mo. Okay. Bibili siya kapag pinalitan mo siya ng SSD. Okay guys, maliwanag. So, hindi mo muna kinakailangan bumili ng bagong laptop kung kaya mo namang i-upgrade yung memory at hard disk. Okay? Pero depende rin yun sa laptop. Kung yung laptop mo 19 kopong-kopong pa, syempre wala na yan. So kung ang laptop mo ay katulad ng akin, nabili ko noong 2017, okay, pwede mong i-upgrade itong memory gaya ng ginawa ko ngayon at itong hard disk drive ng SSD. Okay? Kasi, ang tagal niya mag-boot, nakita naman ninyo. Okay? Pero kung nagtitipid ka, pwede naman itong memory lang. Pero, konting bilis lang siya. Hindi katulad ng pinagsabay mo silang dalawa. Yan. Upgrade mo to. Palit mo to. Ito, tanggalin mo to. Ipapalit mo to. Okay? At bumili tayo sa Lazada o kaya pumunta tayo sa mga gumagawa ng laptop o computer upang i-upgrade ang memory at hard disk. So guys, ganoon lang siya kasimple. Tignan natin ngayon kung ano ang mangyayari sa laptop after natin silang palitan. Okay? Okay,
So this time, tuturuan naman kita papaano maghanap ng piyesa sa internet para hindi ka na mahirapan pa. Kung sa tingin mo kaya mo mag-upgrade, based dun sa video na napanood mo, so ito siya. Para malaman mo kung ano yung model ng laptop mo, baligtarin mo lang siya and then makikita mo yung model number gaya nito. Itong model 14AM065TU. So, punta ka lang sa google.com and then hanapin natin yung model nito. So, this time guys, punta ka lang dito i-google mo lang siya guys and then i-type mo lang doon yung nakita mo na specs o model ng laptop mo. Hanapin mo lang yan guys at makikita mo na doon yung specifications. Make it sure na galing sa hd.com o kung ano man yung brand name ng iyong computer o laptop. Ito guys So kung bibili ka ng pyesa, so kukunin mo itong product name. Okay? At dito mo malalaman kung ano-ano yung original na pyesa na nakakabit sa'yo. Guys, bigyan kita ng tip. Kung ikaw ay bibili at mag-upgrade ng memory, halimbawa, bibili ka sa Lazada o kaya pupunta ka sa computer shop, dadalhin mo to. Okay? Kasi hindi porket na memory ng laptop ang bibilin mo at kapag nabili mo yon at sinalpak mo sa laptop mo, possible kasi hindi gumana kasi nga may mga tinatawag pa tayong mga specifications yan. Kung ano yung nakasulat dito, dapat parehas na parehas. Hindi pwede na pabili nga po ng laptop memory, hindi pwede yon. Maliwanag? Kasi baka mamaya, pag bumili ka, ay hindi naman pala compatible sa iyong laptop. So, gumastos ka pa. Lalong-lalo na kung sa online ka bibili. Bago ka bumili ng iyong bagong laptop, kailangan mo munang i-maximize yung capacity ng memory mo at palitan mo yung hard disk mo. Hindi naman lahat ay pare-parehas ng specifications. Actually, ang iba, dalawa yung slot doon. Ibig sabihin, dalawang slot ng memory ang nakikita pag binuksan mo yung loob ng laptop mo. Yung akin kasi, isang slot lang. Kaya, yung 4 gig na memory ay hindi na natin nagamit o pwede mong ibenta at palitan mo ng 8 gig. Meron din namang ibang laptop na dalawa yung slot. Ibig sabihin, kung meron ka ng 4 gig, okay, pwede ka pang magdagdag ng isa pang 4 gig. So, ibig sabihin, gamit na gamit yung luma mong memory. Ganun lang yung guys. So, at least nakatipid tayo doon. At hindi tayo nakabili ng bago. At sisiguraduhin ko na magiging mabilis. Gaya ng nakita mo kanina, na di ba napakabilis niya mag-boot? Tama? Siguro naman nakita ninyo yung una kong video kung paano mag-assemble ng computer. At this time naman, paano mag-upgrade ng pyesa ng mga laptop. Hindi ka naman nagtitipid at bibigyan mo ng budget yan. Sige, dito tayo sa laptop. Sa laptop, at least 16 gig yung memory mo. Okay? Tapos ang processor mo, kung Intel ang gusto mo, i5 pataas. Okay? i5 pataas. Yan yung pinaka-the best. Pero kung ikaw naman ay, kung gusto mo naman ay desktop, siguro kahit 8 gig lang yung RAM mo, tapos i5. Kung gagamitin mo naman ay live streaming o kaya magpo-photoshop ka, okay, video editing, dapat meron kang mataas na video card, okay, meron kang at least 16 gig na memory o RAM na tinatawag, at least i5 pataas. Dapat yung motherboard mo, supportado niya hanggang sa susunod na 2 taon kung ikaw ay mag-upgrade ng mga pyesa nito. So, yun lang yung may ipapayo ko sa inyo guys. Naway nakatulong po ako sa video na to. Kung sa tingin ninyo na pwedeng makatulong to sa mga kaibigan ninyo, pwede nyo i-share ang video na to at huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel na JCCastro TV14. Abangan nyo po ang susunod pa nating mga video tutorial.
Salamat po. God bless.